let me just uh, greet the members of the cabinet who are here with us. Before I begin uh, my uh, formal departure statement, na ko sana makapagbigay ng counting report sa taong bayan tungkol sa mga pangyayari sa pagdaan ng Typhoon Agon. Uh, sa kasalukuyan, ang aming uh, na nakita ay tinamaan ang Region 4 5 6 7 and 8 ang uh, apektado ay 12,043 families, 26,726 persons. Tatlong airport at tat dalawang port, na seaport ang naging non-operational dahil nga sa pagdaan ng bagyo. Uh, ngay sa, sa kasalukuyan, anim na lungsod at uh, bayan ay uh, hindi, na, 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 nakaramdam ng tinatawag na power outage o brownout. At saka nagkaroon ng 13 flooding incidents at tatlong rain-induced landslide. Ibig sabihin, bumagsak ang ulan at dahil doon, gumuho ang lupa uh, kagaya ng dati, uh, lahat ng lahat ng aming ginagawa uh, in coordination, siyempre ang first responder lagi dyan, ang ating mga LGU. Kaya uh, as usual, uh, they have, uh, they have uh, brought uh, all their energies uh, together uh, at the very first instance. At uh, nasa bayan naman, nasundan kaagad ng uh, national government Uh, sa pamamagitan ng pagbigay ng assistance, pagbibigay ng uh, search and rescue na ginawa. Uh, at uh, ang DSWD ay nakapag-provide na ng 1.35 million pesos worth of assistance at merong naka-standby fund na 607.9 million na kung sakali man ay mga, uh, mga ngailangan tayo ay gagawin natin nakapaghanda rin tayo ng 841 search and rescue retrieval teams na nagagaling sa AFP, sa Coast Guard at sa BFP. 465 transportation assets ang nakadeploy ang magdi ang and 436 emergency telecommunications equipment ready for deployment dahil alam naman natin na ang hirap na makapagdala ng relief goods hangga't uh, may communication tayo kaya talaga uh, nating inuuna 'yan. Kaya at uh, tuluyan kong uh, uh, inatasan ang DSWD, ang DA, DOH para makapagbigay ng assistance sa lahat ng mga naging biktima ng typhoon Agon. And uh, dahil uh, ang kasunod naman talaga lagi dyan ay kaya naman ang DPWH at saka ang DOTR ay kailangan susunod na dyan sa first responder para maayos na kaagad ang mga nasira na infrastructure. Kaya't uh, yun lang po uh, saka, sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ating search and rescue efforts, patuloy pa rin ang ating nakapag nakapaglagay tayo ng... Uh, uh bago para, bago pa dumating yung bagyo nakapaglagay na tayo sa uh ng mga relief goods na malapit dun sa area na ating ina uh, inaasahan na dandaan yung bagyo Kaya nakaready naman sila sila lahat kaya hangga uh, sa unang pagkakataon na makapasok ang ating mga puwersa ang ating mga DSWD, ang ating Coast Guard, ang ating Search and Rescue lahat na mga uh, asset natin ay makapasok na kagad dahil nakahanda tayo mula pa mula pa nang dumating ang bagyo. So patuloy naman ang ating gagawin at uh, hindi natin titigilan ito siyempre hanggang uh, matapos ang ating pagtulong sa mga nasa lanta, sa mga naging biktima dito sa dito sa ating uh, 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 dito, sa ating mga area na tinamaan ng agon. So, that is the interim report for now. Uh, we will keep you uh, we will keep you informed habang uh, tumatagal at uh, makita natin ang pagdaan na ng agon at kung ano yung kailangan gawin doon sa mga naging biktima. <laughs>